Shoutout sa mga bikers. Magandang gabi sa inyong lahat, guys. Shoutout sa TGIF. At also sa Team Larga. Nandito si boss, mabilis. Naunahan tayo, mabilis sila. Kasi naka-vlog kasi tayo, guys. Paki-subscribe naman yung vlog ko para dumami, baka makatulong tayo sa kapwa Pilipino. Shoutout po. Dito kami sa Barwa. Magandang view, guys, sa Barwa. Shout out ni Maymay. Tayo na uli, May. Shout out. Magandang gabi sa lahat, mga bikers.